Ang tagpansit. Pansit na luto ni J. Ford para sa iyang tournament. Naputi bulag na pinikas. Isuka. Bami. Mang search mo, hindi maganda. Hindi, yoko. Yung mismong ano mo. Naalala ko yung bami. Yung mismong ano mo. Kanina, nung nalaglag mo. Niluto namin to sa Kita yung lento mo. Pinibig Brother. Luto niya livestock. Balik ka din, ano. Good morning, Mams! Hello! So, ito na nga, nako. Ito na yung ating pang-anim na video for today's video. Ganon! Hindi kasi may tatlo ko kagabi. Oh. Ay, grabe. Unlike the other. Feeling ko ang favorite color mo is pink? Puro mga ano. Or, hindi, orange? Grabe. Grabe yung medyas. Green shoes. Light green, yellow green. Ang utong black. Grabe. Meron silang laro ngayon. Hindi mo yata kasama si Brenda ngayon maglaro. Ano pa siya? Standard kayo sa barangay lang namin kasi fiesta. Ay, ano man ba? Noong nakaraan araw ng bubuntugan, ngayon piyesta. Fiesta. Ano nakaraan araw ng bubuntugan eh? Ngayon piyesta. Exclusive lang sa tayo sa inyo. Exclusive nga lang daw sa kanila bubuntugan. Ay, bawal. Oo, bawal tagalabas. Ay, sa inyo na bawal. Okay lang naman kay mga wasman yung mga tao sa kanila. Sige, para maban ka dun. Mapersona ng grata ka. Ikaw. Anong... Para, di may lechon. Guys, panoorin nyo at follow nyo po siya Brit Me to Life. Ay, Brit Me Scares. Ha? Bakla mo. Pangatlong ano niya na yan, ipikasin oil niya na yan. Kasi sinisinghot niya kagabi. Ulan man gabi. Di ba man Oo, pangatlong bote niya na yan, imbis na red door siya, ipikasin oil. Pangatlong bote yan mo, bago na naman, oh. Kasi nga, inaasahan niya yung pangakong hilot. Aga-aga ng mga akla, naglalambutan. So ngayon puntahan na natin yung pinagmamalaki ni Brendang Court kasi bukang bibig niya talaga na napakaganda ng kanyang court. No? Pinagkagastusan talaga niya ito ng pintura, no? Ng pagod, ng design. Biruin nyo, 2 beses yata. Oo, parang 2 beses binakbak yung pintura ng ano, ng kanyang court. So may mga nag-overnight kagabi. Makulimlim ayun, dyan na saan. Ay! May babatiin tayo. Good morning, Yaya! How are you, Yaya? Bakit? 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 Sino yan? Giselle, ha? Kamusta? Ano sabi? Ano sabi? Saan? Ha? Eh, ito, malis na po. Hindi lang. Ano? Paano? Sorry. Sorry na muna. Sorry na. Kasi maraming ano dyan. Kaya pala. Kaya pala dito siya banda nagwawalis. Tapos na kasi ako doon. Dito naman. Ayan. So, dapat mo lang gawin ay focus. Punta na natin si Brenda. Tapos sabi niya, dito yan. Ay! Tikam pa ako madulas. Ay, hindi na pina-blue. Gray. Kaya pala. Kaya naman, rubber na siya. Eh di magtutunog-tunog na yung shoes. Hala. Ang dami, ano? In fairness.
Yung iba kulay blue eh, no? For a change. Oh. Pink dapat to eh. Ito na po yung kulay at tsura ng kanyang court. Marami pa yan. Ready na? Hingi ako mga ano ha, bakanting timba ba? Apa ka ni ba o? Sisilod. Ako si Abib. Kanimo ni tabog ako ni burot ka. Ano na sige ko ni Steve, kabalo sa burot ko niya. Ay ko ni sapatos sa tanggal wala di ba? Net mana. Dan kaya hapon burot na niya. Tidak na. Tanggal ang dami. Ayun na, aga-aga naman yan. Basta magsimula ba mga 10 araw. Sa, laro. Ba't si Brenda hindi ko ni sinali? Bawal na si Brenda. Kasi Exclusive ramen sa ilo. sa Kimaya exclusive lang din. Mga taga-Timaya. Himayan. Taga Kimaya ka ba? Di ba taga dito ka? Ba't lang ako dito? Hayaan mo na. Baka ayaw na nila kasama si Marian. Gusto sumali ni Marian. Palit sila kuan ay bisa uniform. Tada na color. Green. Mm. 450 man. Anong meron? Bakit may pansit? Pero ang dadalan. Magluluto ka para doon sa inyo. Sa Doon sa Kimaya. grupo na. Sa ano niya. Ba't di mo na ibenta para tapos bumalik yung gastos? Nagpainit ang tubig, magkape ko. Ang aking 2 weeks na labakan. Bago ko umalis ng Siargao, huwag na siya nakabalik ko kami. Kaya tambak ang aking mga labahans. So ngayong umaga, buti kagabi nakapagtigil na ako ng ibang tubig pang laba. So ngayon, unlimited laba sa umaga kasi naka-solar naman yung natin, kuryente. Kahit maglaba ng maglaba. Kagabi nakasalang kasi ako nagpatulog. Tapos ko na yung then after this, punta naman ako na merkado ng Puerto. I have to buy some for the store. So sinisando na rin naman ako. Siguro baka mamili na rin ako ng mga ilan kailangan sa tindahan. Pabalik. Kasi medyo mura talaga doon mga
ng powder. Ay! Ano ba yan? Ang iksi kasi ng mga bias. Meron na palang butas. Then after this, mag-coffee muna tayo. Ang pansit. Pansit na luto ni G. Ford para sa iyang tournament. Naputay bulan. Napinikas. Suka. Bami. Mang search mo, hindi maganda. Hindi, yoko. Yung mismong ano mo, Naalala ko yung bami. yung mismong ano mo. Kanina, nung nalaglag mo. Niluto namin to sa Kita yung lento mo. Pinibig Brother. Luto niya livestock. Balik ka din, ano yun? Ano ako? Ang aga umakit ng YouTube. May tournament kasi si J-Ford at si Neil. Baka yan yung ano nila. Ah, linis tayo dun sa function hall. Na? Hindi nila. Bakit? Kalat? Te, alikabok. Dami alikabok sa grinder. Lahat ng grills. Ano si Rhea din. Bawal nyo i-map doon ha kasi ano pa ako. Kaya nga, basta ang mga punas-punas. Yung Hindi, loob? meron ni-retouch doon ng mga simento ng mga... Loob? Sa loob? Ang kailangan anuhin is yung lahat ng palibot ng mga alikabok. Pati dun sa mga utensils. Puno din dun. Sa catering? Yung sapatos ni Ma'am si Jill. Puro agyo na. Hindi, alikabok dahil sa yung pinag-grinderan. Ah, Pati mga costume. Paano hindi sinarado? Di man, ma'am. Masulog lang ko dito. Sa Ang taas. bube, sa taas. May alcoba man? Wala, uy. Tanawi ito dito. May alcoba Rhea, naguba lang. Pero dito mo ana siya siguro. Ah. Kasi nga hindi na sinarado nag-ano sila. Eh, ikaw naman isama, Sandra biyahe. Hindi naka? Siguro na di ka dito? Wala pa. Wala pa ko. Ikaw naka lang? Mausa mo. Konsa lang. Buong palibot, ginoo ko. Go na ko. tingnan ko isang ulot eh. Huwag mag-drop po, uy! Mamaya, mag-ano muna, magtanggal mo ng agyo. Tapos ikaw rin nilalabang ko. Sige, nandun muna kami sa may park. Wala palang pasok si Ma'am si G ngayon. Kailangan mag-sort ka ng ano doon. Madumi talaga. Hindi. Kahit lahat ng costume natin, kailangan ganun ng tubig, oh. Iyaano ko nga yun. Babasain lahat eh. Doon na, Doon mo ilagay lahat sa mini pool. Di malinis nila. Lahat ilagay doon sa mini pool. Ganun-ganunin mo. Kahit lagay mo lang ng sabon, maraming sabon ng mini pool para bula. Dun, para pag-angat, okay na. Ano? Ang bahala. Nanina, oh. Nina, tabangin sila glimpyo na yan. Sa inyong balay. Sa court ba court? Pangapi sa... Di mo ito kung breakfast pero na may pansit niya. Alam mo man i-vlog. Kaya nga. Para palaway-laway po. Ansing, kain na ba? Oo, Nansing. Tapos mudo ka. Wait lang, Mang, ha? Bago ilabas.
Unahin niyo muna yung ano, gilid.